Collaborator, from the word collab, means alliance, partnerships, making something together. You can use your own page as your collaborator or other pages as your collaborator. Click natin tong invite collaborator. And then, i-search nyo yung name ng gusto nyong makakollab. Sa akin kasi is yung aking page. Ayan. And then, i-share now na natin. After that, i-check natin yung ating notification. Ayan, may lumabas na. Just Castro invited you to join the reel as a collaborator. Pwede natin siyang accept or decline. Ayan. Accept natin siya. Ganun din dun sa page nyo, meron pong lalabas na notification. So, punta tayo dun sa page na in-invite ko for my collaboration. Ayan. So, ayun po siya. Pwede po nyo i-accept or i-decline. Since in-accept ko na siya dun sa aking primary account, okay na siya. And then, tingnan nyo ang inyong timeline sa inyong page. So, ayan, lumabas na siya. So, hindi na kayo mag-worry na napapabayaan nyo na yung page nyo at wala kayong may upload. So, pwede nyo i-share ang inyong reel sa inyong page. Tayo doon sa aking primary account o personal account and i-check natin kung lumitaw na nga ang profile collaborator o yung collaboration nyo. Itatap ko lang siya. Itatap natin kasi bawal panoorin. Ayan, nakita nyo dalawa na yung profile niya. Isa sa page, isa doon sa primary account kung saan in-upload yung reels. Pwede nyo i-click. Pwede dyan sila mag-follow. Hindi nila i-follow pareho kung hindi kasi naka-follow sa inyong private account o personal account at sa inyong page.